picks nila. So ngayon may bagong flavor tayong makikita. And yeah, how was it? Kamusta to? Kaibigan Umi, para sa'yo? Well, the glue pick in general, makakatulong yan in terms of buying space para doon sa Harith. Kasi medyo no choice naman talaga. Pag nakapasok ang Falling Star Moon, makadikit sa Harith, medyo magiging delikado talaga yung Harith. But with the glue, kung ma-stick-stickan at ma-grab-graban, malalayo talaga ang isang Esmeralda and other people as well. So they want to at least peel out RSG, MY. Actually guys, hindi nila kami nakikita pero sa kaibigang Midnight, napapataas ng kamay dito with this Lancelot. How was this? Actually, nagulat ako kasi I thought RSG MY could potentially pick up the Ling or gawin nilang jungler yung Benedetta tapos kumuha sila ng Claude. Kasi pwede nilang i-flex yun against the heroes of Blacklist International. Remember, the highest winning marksman against Blacklist was the Claude on our own MPL. Pero this time around, kinuha nila yung old school counter against the Aldous lineup. Kung hindi siya aabot na late game, kasi ang ginagawa nila Lancelot, kinukuha niya lahat ng pwedeng stakan ni Aldous. So hindi aabot si Wise dun sa critical mass. Pero again, it needs a lot of condition and RSGMY needs to clear a lot of them. Yeah, it's one of those games na dapat early game, 5 minutes, makuha mo kagad yung mga pwedeng i-stack ni Wise dito. Mabilis ang isang Lancelot, then kumuha ng jungle, and yung damage output, look at this. 3 damage outputs, make that 4 damage outputs sa side ng RSG. Siguro ang Lancelot lang yung magpo-fall off ng on the late game, but yung Esmeralda, yung Benedetta, tsaka yung Lunox, masakit. Tama ba, Umi? Oo, mararamdaman mo yan hanggang late game. Pero ito early mid-game, ang Lunox versus the Harith matchup, nakita na natin to ilang beses. Kung sakaling maglaban ng isang 1v1 scenario yan, Darkness plus Chaos Bolts, hindi masasabayan ng early Zaman Force. Pero Edward, hindi masasabayan ng early Zaman Force, pero pag nag-late game naman, ayun na. Doon lumalamang, diba? So yeah, we're talking about the side lanes, Edward and Oheb, para sa side ng Blacklist International. First time ko makikita si Edward na magbaback as this Pakito. Usually, he is the one being aggressive. Pero mukhang na-way down dito yung magiging agresibo ng dalawang side lanes. Kaibigang Midnight, kamusta ang first early rotations? Medyo mahirapan si Blacklist International dito, especially when they picked up the Pakito against the Kufra of RSGMY. So this is something that they should expect. And ang ganda ng ginawa ng RSG kasi punesto kagad nila si Zako sa may top lane para makuha nila yung early advantage for the Esmeralda against the Pakito. So ibig mong sabihin, kailangan bantayan muna ni itong si Edward, kumbaga tumawag itong RSGMY kasi alam nila na ang daming first blood ni Edward sa MVP. So sabi ni Izanami, teka lang Zakus, parang kailangan ko ng onting tulong, call a friend tayo dito dahil sobrang lakas ng aking katapat. Siyempre malakas din ang initiation dito ng dalawang team. Turtle will go in the hands of the Lancelot. Meanwhile si Izanami ay nandoon sa likod. Wise, yan na nga, nagkikikam. Sapak, medyo biten yung sapak. Dahil yung tela ay mas masakit muna, but again, the Matilda Airlines is there for the secure. Dalawang makukuha ng Blacklist. Pero medyo lugi ng bahagya sila dito as Team RSG juggling. Oh my God, naibawi si Oh My Venus. And with this, may pa Soul Gloom pa nga, Lolyels right now is backing away. But again, Blacklist International, it is a 3-4-2. Venus doing all the work. Kumusta yung laban? Man, this is why you don't mess with the Queen. Even if the Turtle napunta sa kamay ng RSGMY, ang ganda ng response ng Blacklist International. And even before bumagsak si Wise, dapat nga hindi siya babagsak nun dahil na-up niya yung shield niya pagkatapos niya makasapak. Kaso, syempre, Esmeralda yun, lumusot yung damage. But apart from that, grabe talaga ang early game damage ng isang Oh My Venus na naka-Matilda Airlines. The Soul Gloom damage output. We all thought that we're looking for Wise dito sa ating laban. But again, yung early game damage na mag-isa. Tapos yung disrupt na ginagawa ni Eson, no? Pero again, nauna yung RSGMY, so hindi to pwedeng maliitin ng Blacklist International. Yeah, for sure. Again, sila dapat yung leading sa early game, pero Edward was able to hold down 3 heroes on that turtle fight. Even though nakuha ni Lancelot yung turtle kasi mas mataas na yung damage with the Tornos and Retribution, at the very least, they got a good trade out of that turtle fight. Maganda yung kuha, pero maganda din yung kuha dito ng Zaman Force. It's now a mega kill. Bigyan mo pa ng isa! Hindi
pwedeng patumbahin ang Reyna. Napapaturo ko dito, Night Mid. Ang ganda nung sidestep nung guiding wind, tapos isa pang dash from the Harit, sinayawan, literal. Ooh, Tinihiktok. ang daming dance moves. Alam mo si Kuya Edward, isa rin yan sa mga TikTok movers na pasikreto lang. Di niya lang daw sinasabi, pero doon sa basement nila. But yeah, this Matilda, oh my Venus, now at level 6. How threatening is this? Man, sobrang threatening. Hindi, alam mo, as much as gusto kong bigyan ng credit si Oh My Venus doon, gusto ko muna tignan si Oheb ng konti. Sige. 2-0 to Harith in 4 minutes. Yeah. Medyo malala to. Pagdating ng late game, Men, makikita natin yung damage niyan. Nabanggit mo to kanina na kapag side lane match up, malulugi yung Harith dito kasi tatayuan lang siya ng Lunox. Oo, pero hindi pala Benedetta yung katapat niya eh. Oo, kaya din siyang i-outplay ng Benedetta, but with this record, early magsa-spike ang Harith ni Oheb. Ngayon, hindi lang si Wise ang problema. At problema mo pa, si The Queen, masyadong madulas si Venus para dito sa game na ito. Sabi ni Zacus, outs, pain, pighati, sakit, illness, hindi tumama yung Tyrant's Rage. Pero again, this is just Blacklist International proving that they have better execution against RSG MY. Again, paulit-ulit tayo for the first 4 minutes. Ang daming factor ng draft ng Blacklist na lugi sila dapat against RSG, but they are the ones leading. Yeah, ang dami kasing kailangan i-check ng RSG Yes. MY. Pero kabisado rin yun ng Blacklist International. Pero tingin ko Venus happened eh. Oo. 100% kill participation, pero iba idea ni Oheb dito. Yeah, mukhang wala munang magaganap dyan as RSG MY. No, tama, si Oheb nga ang kanilang main target. This is the movement na hinahanap nila. Kahit papaano, nakakuha sila, pero Matilda Airlines coming at you! Venus in your area! Kasama pa si Eson. There you have it, counter go! Di mo pwedeng hawakan si Oheb. Sabi ni Oheb, it takes 4. It takes 4 to take me down. Pero at what cost? Sabi niya. Everything, pare. Everything tinamaan dito ng mga... ano ba tawag dito sa mga binabato ni Matilda? Ewan ko tong, pero masakit. Pero pag natamaan masakit. ka, Mga bola-bola. amoy kikiam. Ano ba? Men, ito sa Fishball. sa makakita ng Matilda na in-outplay yung Lancelot. Si Saka Oh yung My mga Venus kasama. lang. Si Oh My Venus lang. Only in the Philippines. Nakitang-kita sa camera, kitang-kita sa replay, yung Phantom Execution parang sinundan pa ni Venus eh. Oo. Yung tipo na parang iniwasan yung fishball doon sa... Grabe. wait lang, may isa pa! Oh, one more time. Oo, tamo, na-late na nga si Wise. Nagigil pa si Wise, sabi niya, ay late ako sa party. Grabe yung lineup ng Blacklist, Pinoy na Pinoy. Nangahabol. Nangahabol Kala mo may talaga. utang yung RSG MY sa atin eh. Alam mo naman, may kasabihan tayo, midnight, utang lang ang hinahabol. Oh, pero wait lang, tayo Ano? ito! Isa pa! Ano pa naman Grabe. yun? What naman kasi Grabe. yan, Edward? Left jab, right jab, and Zacus with the counter go. That is a 2-for-1 situation. Edward showing us wonders para sa game na to. Manjin, Pinoy na Pinoy. Pag inahabol mo, susuntukin ka. Laban na. Alam mo naman kasi, Kuya Midnight, Kuya Umi, na isusulat yan eh. Alam mo ba nung panahon ng KKK? Oh. Si Kuya si Kuya Andres. Oh, ano Oh. nangyari? Ganun din yung ginagawa ng Blacklist. Yung Pinoy na Pinoy, sugod kung sugod. Oo. Tapos itong mga parang naging sedula na lang pag nakalapit napupunit. Pinupunit. Men, saka nakakita ng ganitong Matilda na sumusugod. Kay 6-0 Venus to. lang. 6-0 to, Manjin. Oh my goodness. Nagulat ngayon yung RSG, MY, and yung Chase Fate ay finifake na lang ni Wise just to get the vision. And with this, again, yung mga nabanggit ni Midnight na bucket list ay hindi na na-checkan ng RSG, MY. Yeah, lugi na sila. Remember, this is a Lancelot, Esmeralda, and Lunox. Itong mga heroes na to, kapag nalulugi sila, napakahirap mag-bounce back para sa lineup ng RSGMY. Here we Wow, go! Zacus! Zacus will make a play, pero may counter go dito si Edward at nako, naubos ang buhay ni Zacus. 0-4-1, 10-3 is the scoreline. Paano makakabalik? Kung ikaw ang RSGMY, pare, paano ka makakabalik? Nako, unang-una, feeling ko pag papagalin natin yung laro. Masyado nang bumibilis ng laro para sa side ng Blacklist International. Even if meron tayong Harit and Aldous dito sa side ng Blacklist International, napabilis nila yung late game na yun. For RSGMY, breaking that tempo, taking or making safe decisions would be the next good thing. Kaso ang problema, ginigame din sila lagi ni Venus. Not this time. Oh my goodness. Oh my glove. Wala na talaga. Alam mo, at this point, RSGMY, ang kalaban pa lang nila si Venus eh. Wala pa nga yung tatlo eh. Si Edward nga nananahimik sa top lane.
binanatan ni isa namin, sinuntok niya eh. Sabi Yun niya, nga eh. nagpa-farm ako, pabayaan mo ko. Pero 2 times pa. 2 times sa, men, binan nila dito yung mga ube heroes. Oo. But this is an offensive Matilda na akala mo defensive kay Venus. Yes, hindi pa nga ube, di ba? Si Oh My Venus pa lang, OMB pa lang to. Nasa OM pa lang. Oo, pa lang. Wala pa yung ube talaga. So, ito, matanong ko kayo, paano mo ka-counterin to? Pag nakakita ka ng lumilipad na Matilda na may damage. Ito I mean, mahirap isagot ang tanong na yan, Manjin, kasi looking at yung tank mismo, yung main tank ni RSGMY, hindi nga tumatagal ng 2 seconds. Yeah. Siya yung tank. Siya na nga yung tank, hindi pa tumatagal ng 2 seconds. Paano nang gagawin? Bigla na lang nawawala, parang yung mga, ano ba magandang, yung mga bigla ng poop, wala na. Biglang out of nowhere. Oo. Grabe, man. Dominating performance. Ang masasabi ko lang is, this is a one-sided game right now. Attempt Pero number 1. tignan natin kung makakapag-attempt sila. Chase Fade coming in. And Venus is yatap. Oh, yan Ayan, si Venus! Lipad! Fly away! Skyline, Venus fly! 21 down! 21 seconds down para kay Zacus. Oh! And godlike, Matilda Airlines, book your flights now! Edward, binasag na din ang baba. Welcome to the Venus Show! 13-3. Parang pinaaga, uwian na. Okay, kung gaano kabilis yung ikot ng Matilda Airlines, ganon din kabilis ang flight pabalik ng Pilipinas. Oh my glove. Isang mabilis na Manjin. damage output. Manjin, si Oh My Venus pa lang yan. Sinasabi natin kanina, wala pa yung Aldo. 017 pa. Yun nga, Si Wise dito. Sige, sabihin nating mapatay yung Matilda. Merong pang namamagang kikiam. Hindi pa, alam mo, hindi pa luto. Hindi pa luto. Hindi pa luto. Niluluto pa ni Kuya Wise. Sabi niya, teka lang. Saglit lang. Alam mo naman kasi kung iisipin mo si Venus kasi galit na galit yung mga halaman niya kasi. Oo. Naapektuhan Nadali nung MPL PH7 final. O, dinala niya rito, no? Dito niya binubuhos. Oh, Zacus. Wait lang, nahuli. O, yun. Ayan na, nabigyan na. O, Binati nyo kasi. Pero okay lang naman. Binapasara. Pero hindi. Okay? RSGMY. Sabi ni Venus, kailangan one death din ako para parehas kami ni Wise. Para at least parehas kami. Oo, tama. Oo. Pero kasi kung iisipin mo, RSGMY, ito yung pinag-uusapan natin kanina, they're making attempts. And I think that was the first attempt. At least may onti silang ray of hope. Pero paano mo papatayin si Edward? Pinoy na Pinoy, 1v3 gusto. The Pinoy culture yan. Mas masaya pag sama-sama. Oo, mas mahirap, mas maganda. Okay. So, kung hirap ka na kay Venus, hirap ka pa kay Edward, tapos may threat pa na Wise and may Oheb na sa late game nandun, paano mo to tatalunin? Si Eson na lang yung Hindi nga rin nila mapapatay yan eh. Glue yan eh. Oy, Zacus. Ayan, tingnan natin. Attempt number 2. Sige, attempt number 2 coming in para sa side ng Kulang. MY, pero kulang pa rin yung damage output. Zaman Force will come in. This Geyser coming in with the ultimate, pero basag yung Torre dito sa baba. Si Wise, hindi pa nga sumasali sa gera masyado, ay nakapagkuha pa rin ng objective. At medyo may laban pa rin ang side ng RSG. Kumukunan sila kahit paano, pero mukhang disengage. Ayan na, pinalik na sa tropa. Bumalik na Slam. But there you go, Zacus is again down. Kuya Manjin, walang damage yung RSGMY. Tapos, Wait lang, Paps, okay ba? tapos May 2 waves. Tapos si Zacus 14-4 and it's looking like a one-sided game talaga, Midnight and Umi. Grabe, talagang pinatikim ng Kikiam Uomi. Welcome to the Philippines. Ganito kami dito maglaro. Lahat 1v3, lahat gusto nila 1v5. Oy, napatay si Oh My Venus. Inoriente kasi, pero okay lang, 1-for-1. At bukod sa mga kikiam na namamaga, may mga umiilaw din na sagugulaman. Grabe. Nanggagaling. Ang sarap ng sarap ng Blacklist. Nagutom ako bigla. Napaka-exotic yung lalabas ka sa sa kalsada, tapos makikita mo yung mga namamagang kikiam. Tatry mong tuhugin ng Phantom Execution, pero iniiwasan ka dun sa kikiam. oil. Dong, masyadong madulas. Saktong-sakto yung binabanggit nyo, pang merienda, saktong-sakto. Dahil nagme-merienda ang mga tao sa Pilipinas na nanonood ngayon, sana'y masaya kayo na nagme-merienda dyan. Hindi pa rin tapos ang laban na ito, no? Medyo merienda lineup. Imagine mo, Womi, ikaw yung Lancelot, may hawak kang stick. Tinusok mo yung Kikiam, ang kunat. Masyado. Ang hirap niyan. Ayan na, iyakap. Pero teka lang, may laban dito na magaganap. Zacus will come in, but the Zaman Force with down to go will still kill Zacus! Oh my! Ayan na, nagpakilala na. Ayan na nga, Nick! Flex!
Onyx, wala sa MSC yan, pero in-sticker. The flex dito, syempre dati nilang team yan. Tama naman. Pero alam mo, sobrang sama ng lineup ng Blacklist, no? Niyakap lang sila, pinagsusuntok ni Wise tsaka ni Edward. Wag na wag mong yayakapin ng Blacklist. Ako, social distancing kasi syempre, no? Social distancing is key. And ngayon, hindi pwedeng makapaglapit-lapit ang RSG. Blacklist International hoping to end this one ng maaga. Umahamba. 14 minutes in this game, ubos yung mga towers ng side ng RSG. And yeah, man, Wise, this time online na siya. Siyempre, ngayon na pumapasok na tayo sa pinaagang late game. I mean, usually, di ba, dapat nasa mga mid-late pa lang tayo. Pero dahil nga napakaganda ng early game ng Blacklist International, ay nakarating agad tayo sa ganitong itsura na damage na nabibigay ni Wise 15 minutes inside this game. At kung titignan natin yung chart na yan, player heal yan, hindi yan player damage. Hindi damage. Saan nakakita ng Aldos, mas mataas pa yung heal sa Esmeralda. Pati sa Matilda. Ganoon sila. Si Wise yung naging support, i-heal ko sarili ko. Yun pala yung psycho game eh. Akala natin si Wise yung magiging carry. Pero ito, may play na ginagawa ang RSG. Chase Spade coming in. Pero Matilda Airlines na naman lumipad. Si Venus dito. But there you go. Yatap ang dalawa sa side ng RSG. Double kill, unstoppable. Ilista mo na. Papasok pa si LOL Yells. Pero LOL Yells sabay TP na lang para sa side ng Blacklist. Si Wise trabaho. And si Lexia, mukhang tapos ang laban this time. Ilista mo na. Sinabunutan pa ni Eson. Blacklist International. Easy peasy game number 1. Taking this one in the bag. Blacklist 1-0 against RSG. Grabe, ang sarap sa feeling ni Eson, no? Yung glue, sinabunutan mo yung Lancelot na mahaba yung buhok. And walang reaction. Parang, yun na yun. Just another day. Parang yun na yun. Sabi nyo. Feeling ko, basa sa lip sync, hindi po galing sa akin. Parang excited na silang kalabanin yung exes sa Grand Finals. Ay, pero, grabe naman. Grabe naman. Tandaan mo, Ibos Legends kalaban nun. Oo nga pala. Medyo mainit kalaban. Oo nga pala. Sorry. Parang pwede. Parang napupursee. Pero, I need to give it to RSG MY, no? They nag-research eh. Yeah. They pulled off a draft that can actually take Blacklist down in the early game. But again, how can you execute this kung alam ng Blacklist, kung master ng Blacklist yung lineup nyo? Wala na. At this point, ano na lang to eh, talagang mastery na lang from Blacklist International. Yan yung sikreto talaga ng mga sikreto talaga ng malulupit na players eh, no? And si RSG, talagang alam niya yung drafting pattern. Yes. Actually, they should have won that game kasi they had the better draft. Pero bago pag-usapan nyo, tignan nyo muna itong code. Wala na. Wala na. Sorry. Wala. Actually, Tama sinabi. Actually, may kumuha na noon midnight. Habang nagsasalita ka, syempre mabilis sila dito kumuha. Ayan, Sabay meron pang isa. Ayan. Actually, alam mo, di pa natin nagagawa yung totoong Wise pose eh. Gawin nga natin yung gano'n, yung gano'n. Paano ba yan? Yung gano'n. Turuan nyo. Ganun yun. Yan. Okay. Screenshot nyo na yan. Okay. Screenshot nyo na yan. And of course, syempre kunin nyo yung mga rewards natin sa atin ng MSC 2021. Ako, dali. Nako, may kumuha na. There you have it. Game number 1 para sa Blacklist International. Going back to what you're saying, it's all about the mastery sa side ng Blacklist. Even though, yeah, I agree with you, this is a good draft coming out from RSG MY. They banned out Pobol and Copa, they banned out Franco, but it's all about the execution in the early game. Yeah, honestly, parang dito mo masabi na yung Aldos ng Blacklist International, it's the best in the world right now. Kasi for all the games that they've played, this is actually the closest draft that could have won against them. Pero ganito pa yung naging resulta. Talagang beat down from Blacklist. It's the best Aldos in the world right now. That is Wise dito. Any thoughts on that game, Omi? Well, looking at yung nangyari doon, nasabi ko na rin kanina na medyo napabilis ng Blacklist yung late game nila dahil sa early game dominance that they had. Mainly because of the playstyle of Oh My Venus. Napakadaming micro outplays na naganap, especially on the gold lane kung saan napaka-importante na maging ahead ang gold laner mo during this competitive season. Ang ganda na nabanggit mo about the micro plays na na-pull off ni Oh My Venus. Nakita natin dito yung early game turtle ng side ng RSGMY and wow, gulat tayo. Okay, nakuha niyo mga objective. Yung side lane match-up ay nabanggit mo na pumapabor ka sa Benedetta, pumapabor ka sa Lunox. But it's
Wala eh. It's oh my Tapos V. Tatlong words, tatlong Oo. syllables. Oh my V carrying this game from early game hanggang late game. Oo, pili ko yan lang din nasabi ng RSG kanina. Oh my V. Nagulat sila. Oh my V, Oh ganito my pala. V. Ganito pala. Yeah, Ito pala sa Pilipinas. Oo nga eh. Pero kasi usually, di ba, kung makakita ka ng Harith, dapat pre-level 4, medyo lugi talaga siya. Pero doon lang ako nakakita ng pre-level 4, yung Harith yun nambubugbog dahil kay Oh My V. Oo. Yeah, kasi si Oheb may times na napipita siya sa bottom lane, and I think ito yung main target ng RCMY na Yeah. okay, at least shutdown tayo ng isang lane. Mag-shutdown tayo ng either XP or kasi nangyari yun kanina eh, nabanggit mo, tinulungan yung XP lane, tinulungan yung bottom lane, but Oh My V again. Counter go after counter go eh. Yun nga, actually ang hirap i-analyze doon nangyari kasi it was just basically Oh My Venus making a lot of moves for Blacklist International. It even came to a point na sabi ni Wise, okay guys, hindi ko kailangan protektahan sarili ko from the Lunox, from the Esmeralda. Yung boots na binuo niya, warrior boots, hindi tough boots. Sabi niya, okay guys, ang i-address ko na lang yung Lancelot pag nagpakita sa harap ko, at the very least, hindi niya ako ma-burst down. And again, si Blacklist International, mahirap yung top lane nila, mind you. Yung XP lane, nakaharap ng butas si RSGMY. They started clearing the win conditions for RSG as early as pre-turtle. Binubutas nila yung lane ni Edward. Pero when the turtle came out, sabi ni RSG, okay, may certain advantage tayo, labang tayo ng konti, let's try to take out the turtle. Nakuha naman nila, but then again, yung micro-executions. Edward getting a knock-up onto 2 or 3 heroes, and they were able to secure a trade on that turtle. Imbis na free turtle, nakakuha sila ng ng 2 kill. Yeah, I get your point. It seems like ang binabanggit niya dito is no matter how macro you are, na no matter how far na na-study mo dito yung pagiging macro objectives ng side ng Blacklist, yung mechanics, yung micro mechanics, yung outplay, kailangan mo pa rin isipin. Kailangan mo pa rin isipin, cooldown na ba yung heal ni Venus? Cooldown na ba tong mga to? Kapag nag-dive ba tayo, walang mangyayari sa atin. Nang dahil doon, inakuha yung Blacklist ng napakagandang lead. Look at this, wala si Venus dito, pero siya yung pinag-uusapan natin sa nangyari. I mean, ito kasi purely stats-based. Kumbaga, pinakamayaman talaga si Wise dahil nga na-funnel ang gold sa kanya bilang core. Pero hindi kasi natin madi-discount yung ginawa ni Venus during that game. Mainly because of the micro-outplays. Usually, micro-outplays cannot be tracked with stats anyway. Talagang kailangan mong manood ng MSC 2021 para malaman kung ano bang nangyari doon. But based on stats, grabe din ang ginawa dito ni Aldous. Kumbaga, yung world's best Aldous natin na si Wise dahil even if hindi siya masyado nakakakuha ng kill sa simula, siya pa rin ang pinakamayaman. Yeah. Nagtatranslate yan kasi ang dami ring damage na tinatangke ni Wise. It's not just it's not just si Glue dito, it's not just Edward, actually pati Aldous, ang daming beses na pumapasok siya sa base ng kalaban, mangangalahati buhay niya, pagbalik niya buo na naman. Yep. And there you go. The Queen raising the Filipino flag. Lipad, Venus Lipad, 729. Alam ko may binago dito sa Soul Gloom eh. Yeah. Diba, ito na yung parang pag may ibang units, Na-nerf pa yan. magdi-divide. Oo. Disperse. Pero ang ganun kagaling si Venus, yung targeting niya, lagi niya na-isolate yung mga hero at laging maximum damage. If you look at how Venus rotates to a lane, hinihintay na maubos yung wave before they actually go in. So may management ng wave, minion waves yan. And alam niya kasi kung kailan siya magsa-Circling Eagle. Yes. Kung lamang siya doon sa Circling Eagle, ikaw, Umi, mahilig ka sa mga mechanics na to. Kung master mo ang isang limit ng hero, ano to, like, Ibang klase parang yun. kabisado lang talaga eh. Yeah. When you master hero, may mga magagawa ka talagang feats na hindi na kayang i-explain ng macro game. So ito sinasabi namin na kaya namin i-explain if susubukan talaga namin, pero yun yung tipo na sobrang mastery na siya, na hindi na siya based on Decision numbers making alone. na siya. Decision making na Kasi siya. di ba kanina sa bottom lane namata si Ohe, pero yung Phantom Execution, Sinundan. kaya Oo. palang sundan ng Circling Eagle yun? Tsaka ang malupit doon, yung mindset na, guys, patay yung Harith, susundan ko to. Kasi bakit? Kakagamit na ng lahat ng skills. Pag pinasok natin to, wala silang rebat. Oo, kaya mong i-withstand. Lamang ka din sa Yes. item. And ito yung nabanggit namin. Again, it's a dominating performance, but the point is, it's all because of the outplays na nagawa ng Blacklist International. For sure, ang daming nag-research, ang daming videos sa YouTube, sa TikTok, ng mga Blacklist strategies. Kailangan ba natin makakita dito ng mala Faramis Bane type of composition para lang magulo
itong lineup na to para lang magulo itong strat na to. At this point, I think they need to pull out those things, no? Yung mga Wala Bane na Paramis-esque or yung popular sa Malaysia na nagkakadya sila. Kasi this is not even prime blacklist, mind you. Hindi ito yung ube strat, okay? Hindi nga, offensive to eh. Mukha nga silang ex eh. Kasi hindi sila nagsasama-sama, kanya-kanyang play. Yun nangyayari dito, si Venus gumagawa ng play sa isang lane. Hindi sila yung typical na group up as 4 tapos magte-take over ng objectives. They just like playing on the lanes and sila yung nagre-react. And RSGMY, I think yun yung part na hindi sila ready na nag-iba bigla yung flavor ni Blacklist. This is so scary para sa ibang teams na ganito kalakas, even though akala mo na counter mo na wala yung Franco, yung micro outplays, hindi lang si Venus, but we also need to commend the other players. Man, Edward pulling up 2v1s na lamang siya. How is that possible? I mean, at that time, feeling ko lamang naman na talaga sa gold si Edward. Pero nagkaroon kasi sila ng positioning na error. Yung RCMY, nagkaroon sila ng positioning error dahil hinayaan nila si Edward na makatama ng skills on more than one person. Yeah. And when that happens against the Pakito, it doesn't matter kung gaano kayo kadami. What matters is tumama yung mga abilities ni Pakito on all of the people. Tapos, wala, buhay ako. Wala, buhay ako. I mean, yun na yung Pakito kit eh. This Esmeralda pick is so crucial in this game. Nakita natin yung early game rotation. Importante na may mabantayang side lane. Edward, nag-recall siya pabalik in the first 10 seconds of the game. Level 3 siya nun. Level 3 siya, level 4 na sa Esmeralda. Akala natin, wow, okay, may nakasabay. May kayang shumat down. Pero hindi. May tulong kasi ni Zakus yun, mind you, okay? Again, RSGMY, ang ganda ng pag-clear nila ng condition. The first lane that they needed to look at was the Esmeralda versus Pakito matchup. Kasi kailangan manalo sa Esmeralda doon so that they have the advantage pagdating ng turtle fight. Yes, naparicol siya, pero nung dumating yung turtle fight, sabi ni Edward, kailangan ko kunin yung level 4 ko. Tapos nung umabot siya sa turtle, doon na, mechanics na naman. Alam ko nasa 4 siya noon, tapos si Venus kasi yung nang ubos eh. Yeah. Kaya nakahabol. And wow, kailangan nating kumalma muna in this game dahil yung Blacklist mukhang dominating talaga. Nothing special para doon sa game. Parang matik eh, no? Wala na. RSGMY, they banned out the Aldous. Pero this is actually a danger territory, no, for RSGMY. Kasi if you start removing the comfort heroes of Blacklist, ma-amplify yung nangyari nung game number 1. Again, yung game number 1, hindi yun yung Ubi strat. Pero they had the Aldous. Now, you will be competing against Blacklist International on an uncharted territory. Kasi hindi mo alam kung ano ilalabas nila. Tinatanggal mo yung mga nakita mo na before. What if may baon si Blacklist? Yun nga eh. So, ito, nirespeto na. Wala na. Ano na to? Ito na yung tunay na research. Ito na yung nag-thesis, ito na yung... Nag-download pa ng replay. May nag-download ng replay, may marketing strategy. Naka-ano pa to, naka-portfolio yung thesis. May mga KPI pa, may mga key performance indicators pa. May ano pa, may graph, nakita nila lahat. Teka, nakalagay dito sa graph natin. Pie graph pa yung ginamit pie graph. Dapat projected natin by 12 minutes, ganito na yung call per minute natin. May projection. May projection. Nakita nila na kailangan ng iban yung mga tunay na hero. Binan yung Aldous, binan yung Matilda, binan yung Estes. Pero again, Manjin, yung research kasi ni RSGMY, meron na siya nun. Kumbaga 40 pages, meron siyang copy ng lahat. Ngayon, yung ginagawa nila lahat ng research, susunugin mo. Kasi hindi mo na alam yung mga next na parating kay Blacklist. Malay mo, maglabas bigla ng Argus Jungle yan. Bago, diba? Yun ang mahirap dito. Tama ka, Midnight. Ngayon ko lang makikita yung Blacklist this time. Ang tagal na natin. Gusto ko makita this time yung YSS. Pero look at this. Instant Harriet para dito sa side ng Blacklist. Only 3 times in the entire MPL Season 7. Only 3 times Finners pick si Harriet. 2 came from Blacklist International. Talagang confident. Kasi naman, 3 lang yung ban eh. Kung 4 na agad yan, ban yung Harit man yan. 3 lang. So medyo lugi. Alam mo naman tong Blacklist talagang yung first pick. Ito lang pansin ko sa Blacklist drafts. Pag binigay mo yung mga first pick lagi ng Blacklist, laging yun yung bumuhat. Katulad nung game 1, di ba, first pick nila? Matilda. Tingnan natin ano bang meron dito. Alright, so nakita na natin, it's the Popol and Kupa, ang Chichudog ni The Queen. Beautiful. Ang Chichudog ni The Queen at Benedetta. 2 strong side
mid lanes. Beautiful Napapa-beautiful picks. ka. Bakit beautiful, Midnight? Kasi harit sila, nagharit sila in RSGMY, nakita nila na kondisyon si RSGMY dito. Okay guys, may harit sila, kailangan natin pick yung Lunox, and at the same time, kailangan natin tanggalin yung Pakito ni Edward. Okay. So, itong dalawang heroes na to, telegraph ng Blacklist International. The Popo and Koopa is good against the Pakito and the Lunox. Yung Benedetta, even though lucky siya sa matchup pagdating kay Pakito, if you look at how RSGMY will play, medyo medyo reactive. And ang problema kasi Blacklist International, nakuha na kagad nila yung teamfight hero nila, and at the same time, the pillar of what makes Ube's strat just a great strategy. Ito na nga yun, Popol and Koopa, Benedetta. Lancelot is the third pick. Ikaw, Umi, nako, favorite mo ang Benedetta. Nako. Kumusta ba to sa match-up against the Pakito or probably the Lunox? Well, if Pakito ang kalaban niya, mas masaya pag melee. Actually, masaya naman kahit anong matchup mo as long as hindi ka matalo on early trades. Yeah. But Pakito is really good in terms of trading in Yeah. general. So medyo mahihirapan ang isang Benedetta if tumama yung mga jabs nito ni Pakito. But overall, this should be this is what they call a skill matchup. Kumbaga, kung tumama mga abilities mo, panalo ka. Pag naiwasan, olats. Tignan natin. Kasi Edward, kapag siya nakakuha ng Benedetta, gusto ko lang sabihin, madalas madalas MVP. Season MVP yan. Madalas- Benedetta yung naka-display. Oo, madalas first blood din. No? Sa true lang. No? Sa true lang tayo, sa stats lang. Sa stats lang. But still, look at this, RSGMY. This time, respecting the Brody. Yeah. Brody possibility. Maganda rin yung Brody against their lineup. Yeah, I feel like RSGMY, they're tunnel visioning too much on the Brody kasi ang ginagawa ng Blacklist, they only pick Brody if they have the Rafaela or the Estes. Yung tinanggal na nila yung Estes, dapat ang tinanggal na lang nila is the Rafaela. Kasi may chance pa na mag-Rafaela sa Blacklist. Rafaela, Popol, and Koopa. Makikita na natin yung Ubi time Oh, Ubi time. for Blacklist. Yeah. Ano to? Atlas? Zaz Zaz. yan. Zaz. Kasi nagsazaz ang RSG. Gold lane, no? Actually, ang ganda nga nung targeting ni Blacklist, tinatanggal niya yung gold lane kasi alam nila, si Izanami, yun naglulunox sa RSGMY. So I feel like RSG, maiipit sila dito when it comes to the gold lanes. Yeah. Down to a few selection, pero baka i-flex na lang nila, no? Baka mag-Farsa yung RSGMY dito kasi flexible yung Lunox and Farsa. Good heroes against the Popol and Koopa, but if you pick Farsa here, susceptible ka sa mga upcoming picks pa ni Blacklist. Ang ganda rin ng Farsa kung iisipin kasi damage. Kumbaga, pag nagtatabi-tabi ka, Ubi strategy, kailangan meron kayong instant burst and battle from a range, diba? Long range damage output. Pero iba ang pinili nila. Setup pa rin ang gusto nila with Zakus on this Kufra. Crazy Rafa na to. Blacklist. Ito para sa akin, medyo telegraph na yung Kufra ng RSGMY dito. Blacklist, they took the Benedetta and the Harith, knowing full well na hindi sila yung magkakaroon ng first pick after the second banning phase. Nilabas ng RSGMY yung Kufra. And feeling ko sinadya nila to dahil may sagot naman sila sa Kufra na yan. At ang sagot ay ang Granger plus the Diggy. Diggy mismo din. Okay, Midnight, he predicted the Granger para sa side ng Blacklist. I agree, Rafaela is great for this game. Pero yeah, why not? Pwede naman tayo mag-Diggy. Instant counter sa time journey, instant counter kay Pakito din. So is this the feeding Diggy strategy na pwede natin makita or normal Diggy? I feel like kailangan mag-feeding strategy ni Blacklist dito to disrupt the early game presence of the Lancelot. Kasi kailangan nila i-delay yung game ni Lancelot up to the time na kayang-kaya ng lumaban ni Granger and mag-ube yung Blacklist International. And what the DK provides for them is the team fight presence kasi may eliminate nila yung threat ni Kufra. So I like the adjustment. Instead of going for the Rafaela to help the Granger snowball or earlier on, you completely shut down the idea of the lineup ng kalaban with the DK pick. So kailangan maging maingat ng RSGMY. Yeah. We still don't know if this is a feeding Diggy for this game. They have the Beatrix for the final pick. And we're entering the game once again. Can Blacklist finish off this series with this Diggy? The Popol and Koopa na to, kasama si Eson. Let's see. Pero ito gusto ko lang maiba ng topic. Beatrix, nagiging magandang pick for some teams. And especially Lulios. I think Beatrix, especially pag nilagay mo yan sa gold lane, may ability yan na makabukat during the early mid-game phase. At meron din siyang late-game scaling. Especially if
makakagulat ka dahil kadalasan pag yung shotgun na natamaan ka na sobrang melee, masasaktan ka talaga. Pero tingnan mo to, Pakito, nasasaktan. Men, speaking of shotgun, actually Beatrix yun. Yung Beatrix dito, nag-gets ko na din Midnight Umi. Kaya rin nagdigi, pantayan natin yung Beatrix. Hindi pinid, ginawang baby gold lane. Nako! Patay. Ayun na nga, nabanggit mo to Umi, masakit ang Beatrix siya. Pero kapag na-shutdown mo ng ganito, ang bilis ng farm ng Harit, ang bilis ng pwedeng makuhang gold ng Harit dito. Baby Harit, binibi this time ni Eson, si Oheb. And looking at yung yung matchup na yun, pag dinagdagan mo ng DG si Oheb, mabibigyan mo ng proteksyon ang isang Harith na kailangan talaga ng oras para mag-scale up. And against a Beatrix, Harith early game versus early game Beatrix, pag natamaan ka, yung sniper na ganyan, masakit talaga yan. Shotgun, masakit din. There's a lot of options para sa RSGMY on this gold lane. Pero dahil binaby ni Eson dito si Oheb, nagiging masaya lang ang buhay. Happy life si Oheb sa gold lane. Happy life at tama, nabanggit mo pa kanina, kaya ding sumabay ng isang Benedetta sa Pakito, tama ba? Kaibigang Umi. So with that, lamang sa lahat ng lanes ang Blacklist. Well, di naman lahat kasi lugi din si Benedetta against the Pakito. But what Blacklist International has on the mid game is the insane mobility around the map to contest objectives. Pero to RSGMY, nauna sila kasi nakapwesto na si Zakus and Lancelot din kasi yan. Meron sila ditong pang counter go ng Digi. But this time si Wise ang masasapak ni Kaiser. So yeah, tama ka naman, Midnight. Kaiser still is doing great. Pero ang tinitignan natin dito is yung shutdown sa baba dahil nako yung Harit ay masakit pa din. Izanami. Ganda naman ng nakap na yun. Maganda yung nakap at Venus! Kagat ni Kupa! Bigyan mo pa! Isa pa! Sayang! Nabitin para kay Venus. Akala rin siguro ni Venus, malamatilda pa yung galaw niya kanina Pero kasi hindi lumilipad ang aso. Pero tignan natin, muntikan. Makakuha si Venus ng kill. And yun yung mga risky plays na madalas nating nakikita sa side ng Blacklist na pwedeng mapitas. Nangyari din yun nung isang araw. So this time, at least yung RSG nakakuha na magagandang kuha. Yan, RSGMY right now. Nakuha nila yung turtle, nakakuha silang pick-off, they've survived the early game damage coming in from Venus. They're on their way into trying to start this potential snowball. Pero kailangan nyung tandaan na they need to shut down Oheb. And habang sinasabi ko, nangyari din yun. So RSGMY, medyo nakuha na nila yung pace. But let's look at the gold lead. Di pa naman ganon kalala. Isang libo lang. Pero Umi, binanggit mo you need to shut down certain heroes sa side ng Blacklist. Naisahan na si Venus, naisahan na din si Oheb, si Edward na lang ang natitira. May onting counter go ang Blacklist International dito, but again, this is a game na kahit papano pwedeng sumabay na yung RSGMY, unlike game number 1, na snowball talaga yung lineup ng Blacklist. Actually, this is the threat of what Blacklist adjusted into, yung digging na pinang-baby nila against the Harit. Yes, you gave Harit enough time to be able to farm up against the Beatrix, pero ang problema kasi hindi naman yun yung pinakaunang timer na kailangan nila. Ang kailangan nilang gawin in this game is pahirapan yung Lancelot, kasi once you give Lakesya the early game that he needs, which he did get, mahihirapan sila pagdating ng mid-game. Kahit kano kayaman tong Harit at itong mahirapan yung creature. Pero mahirapan din si Zakus sa kanyang pagkuha ng initiation dahil nagamit na ang time journey. Second turtle for this game. Who's gonna get it? Lamang ang RSGMY sa position pero sumabog ang mukha ni Kaiser. Wala siyang kampe pala doon. Pero this time makuha nila ang turtle. Pero ang kapalit ay sumasabog ng mga mukha ng kanyang mga kampe. Dahil si Edward ay nandito na kasi kinakagat-gagat sabay hinila pabalik. But still, it is a 2-4 turtle trade. Blacklist International kahit papano ay nakakakuha ng onting paghabol sa early game lead ng RSGMY. Yeah, ang ganda ng focus din ng Blacklist. Alam din nila na hindi ganun kadali kunin yung turtle against the Lancelot. Pagtalon ni Zakus, all of their eyes turned to the heroes of RSGMY. Pero nagkakaroon na si Zakus, sinundan yung susunod na hero. Kasi again, hindi mo kailangan i-contest yung objective ni Lancelot. Kailangan mo makipag-trade against RSG right now. Yeah, trade is the name of the game. At ang gaganda na nagiging trade ng RSG, may mga nakukuha silang kills na hindi nakakabawi ang Blacklist. Definitely. Pero tingnan natin to Nasaan dito si Venus. He's gonna go for the 2v1 pero mukhang makakatakas naman pala. Yeah. Actually, tutuloy pa rin si Zakus dito. Walang tigil, no? For this game, Zakus
tuloy-tuloy ang kanyang pag-initiate. Hindi pa rin tapos. Lexia, welcome in with the Phantom Oh, Execution. Edward! Cool down Nice na. one, Edward! And the final blow para kay Edward. There you have it. But there you have it as well. Zakus will also flicker out. 15 seconds down si Lexia. Eson will fall down. Nakikita natin this time yung pagiging aggressive ng RSGMY. Zakus, hindi niya nahuli agad si Venus, pero hinabol niya ang gandulo. Ito pala yung dapat na paraan. Yeah, and this is why Edward is MVP of MPL Philippines Season 7. Kaiser, na-flicker out. Medyo boy pa naman siya doon. Pero men, ang ganda ng Electo final blow doon ni Edward. Yeah, oo. Buti na lang kamo nag-cooldown doon yung mga skills ni Lancelot at nakakuha ng magandang pasok si Edward. But this is looking bad. If you're a fan of BLACKLIST International, we're now seeing that RSGMY, sila yung nagdidikta ng tempo ngayon. Nakakuha sila ng magandang early game. At ngayon, kung ikaw ang BLACKLIST, paano ka makakabalik? I think, again, you just don't need to trade against... I mean, you don't need to contest Sakos? RSGMY. Trade lang talaga. Oo, trade lang talaga. Parang ganito, kuha ng isa, tapos pwede ka mag-back. Tama ba? Yeah. You just continue getting this trades against RSGMY. Kasi again, mayroon kang Machine timer gun. na hinihintay. Eson! Okay, there you go. First time makakuha si Wise ng Turtle. Pero going back to your point, Midnight, Lancelot kasi yung RSGMY. So again, you don't need to contest the objectives away from them. What BLACKLIST International can do is do whatever they need to do. Kumbaga, wag mong pansinin si RSGMY. Kung kailangan mo i-trade yung top lane, go for the top lane. Kung i-contest si Turtle, turn your attention towards the heroes. Kasi kaya din naman lumaban ng BLACKLIST International. Just to stay afloat, para pantay yung gold, hindi lumalamang yung RSGMY. Kasi once na nakarating na kayo na late game, you are in an advantage. Kahit may Lunox yung RSGMY, meron kasi kayo pang zone with the Popol and Kupa, meron kayong anti-team fight with the Diki, and yung damage output ng BLACKLIST International will just continuously scale. yeah, so choose your fights wisely. Pero nako, talagang pinipilit ni Yep. Zakus, pare! Nako, yan Pero na. kailangan natin counter go ng side ng BLACKLIST. Ito yung maganda this time sa RSG. Pinipilit ni Zakus ng pinipilit kahit na medyo awkward yung laban. To be honest, ang awkward ng mga ganong setups, yung setup niya kanina kay Venus, awkward yun. Ngayon, pati yun dito sa baba, under the tower. But wow! So, ito ba yung paraan? Ito ba yung paraan? Talagang gulatin mo ng ganon? Well, that's one way to do it. But RSGMY, they're pushing their advantages not only in one lane. Pupunta din sila ng mid lane, they're trying to get objectives, pero papasok dito BLACKLIST. Sabi ng BLACKLIST kami din, manggugulat si Wise ay mega kill na pala. Anong gulat-gulat? Walang gulat sa amin dahil si Ohev ay makakuha ng magandang Zaman Force. Bawing-bawi, trade after trade. Tama yung sinabi mo, Midnight. Choose your fights wisely and Kaiser. wise. Sumasayko pa ng gilid movements and si Edward pa yung makakuha ng top lane. RSGMY biglang nawala yung lead nila. Sobrang lupit ni Edward. Niretry siya ni Lancelot para di siya makahabol. Pero sabi ni Edward, Pinoy ako, hahabulin pa rin kita. Yung Thorn Rose, in eye for an eye. At naabot siya nung Death Sonata. Talagang walang taka si Lex. Kala niya galing niya mag-Lancelot eh. Wala. Pero ang galing mag-Benedetto ni Edward eh. Wala, season MVP yan eh. Kabisado ni Edward yung Benedetta, kabisado niya rin yung Lancelot. Napakadaling ma-eye for an eye. Akala natin lamang na yung RSG. Pero mas akala lang pala yun. Akala mo lang lamang. Pero hindi. Alam mo naman, Manjin, ang mga Pilipino, nagpapabugbog lang yan sa una. Pinapasarap lang Pinapasarap pala. lang talaga. Oo. Para naman makaramdam ng laro si Oo. si RCMY. Pero kidding aside, no, BLACKLIST International, again, ang ganda na nagiging sagot nila. Hindi nila masyado pinagpapapansin yung RSGMY. Even though may mga fights na nasa harap sila, yung magkakaharapan talaga sila. Yeah. Magkaiba ng idea, magkaiba ng objective. Sige, contest yung turtle namin. Yeah. Heroes yung papansinin namin. Sige, contest nyo yung mid tower namin. Nasa bottom lane kami, pupush namin yung tower Yeah. nyo. Kasi meron naman tayo taga-hold. Again, Edward is the pillar of this playstyle. BLACKLIST International, what they're doing right now is whatever RSGMY wants, nandun si Edward. Siya lagi yung pantapat. Tapos susunod na lang yung BLACKLIST. Nakakahanap sila dito ng magagandang trade kahit papano. Kahit nawawalan sila ng mga towers. At this time sila yung magsiset ng tempo. But still, RCMY respecting the damage of BLACKLIST and protecting this tower up until now. Well, and I just want to commend yung positioning ni Wise at ni Oheb. For the longest time, nung lamang pa ang RSGMY, naiiwasan nila ang key abilities such as the Thorned Rose and Phantom Execution Yun at nga. hindi mo masyado nararamdaman ang damage ng isang Lancelot even in his power spike. Pinik yan ng tatlo, namatay
ang Lunox mo, kuya. Izanami disrespecting ang mga putok ng bala ni Wise. 5-1-4. Umi, kakasabi mo lang, yung positioning ni Edward at ni Wise, baliwala yung kalamangan ng RSG. Kino-comment natin yung RSG kanina ng early... Maganda naman kasing ginagawa ni RSG. Ng early stages of the game. But again, yung mga maliliit na trades na ginagawa ng Blacklist and yung micro mechanics talaga of positioning ng side ng Blacklist, yun yung nakakuha ngayon. Umabot na tayo sa point na sila na ang lamang. Alam mo, sa sobrang ipit na ipit yung RSG MY at nababaliw sila sa ginagawa ni Blacklist, si Edward, 1 full minute nagpo-push siya may bottom lane na walang response. Kasi si Zakus, 1 full minute din na nasa mid lane and wala pa nga sila nagawa. Pinagbabaril lang ni Wise. Si Izanami. 3 hits. Oo. Hits. Yung isang Lunox. Isang Rhapsody is dead Sonata. Pero, so 6 hits. oo, 9 bullets. 9 bullets. Pero tingnan ako, saglitan lang yun. Isang sapak nga lang ni Isang Kuya pompiang. Boen. Ayun na yung ube. Ayun na yung ube. Ayun na, pinatigil What na. time is it? It's Ube ube time! Hila para kay Zakus at ayun yung pasok ni Edward. Nako, ang dami nating sinabi ng early stages of the game pero bumalik lang tayo sa game number 1. It's now Blacklist International controlling this game at nagre-react na lang ang RSG MY. Ayan, again, rinse and repeat. Kung saan man gusto ni RSG MY, nandun si Edward. Si Blacklist International may sariling objective. Shift kagad sa hero. Gusto nyo kami contest? Dito kami sa hero. Paulit-ulit lang gagawin ng Blacklist to. Sa sobrang galit na ni Wise dito, pati yung Kramer, inuultihan niya na. Diba? Kasi bitin yung damage yung Dead Sonata para sa isang hero. O sayang to. Gamitin natin sa Kramer. Dagdag gold na rin at this Lord will be uncontested for the side of Blacklist International. And again, this is already 12 minutes 30 seconds inside the game. A Luminous Lord will be marching alongside the Blacklist International squad. Good news to para sa mga agents na nanonood. Oh no. Looking like another dominant game for the side of Blacklist. Again, I'll be honest, akala ko talaga yun na yung parang game plan para matalo mo yung Blacklist. Gulatin mo sila sa mga awkward na laban na ginagawa ni Zakus Edward kanina. pumupwesto doon, no? Oo. Pero it's all about the pwesto. Pwesto Nation! Edward, papasok ngayon. Brilliance out. Si Lunox, pero na naman yung mga Uy, nahila! Hila-hila dulce, sabi dito ni Oheb! Isa And pa? Oheb, hindi Bigyan pa mo rin pa ng tapos. pangatlo? You can't see me. Harriet coming in. Pasok din dito si Edward. Lahat sila nakikita ng camera. Lahat sila may highlight moments. Blacklist International owning RSG. Nababaliw na yung RSG MY. Ang daming nangyayari. Parang ang dami nilang kalaban. Ang daming nag-exhibition. And wow! Blacklist International, maaga daw tayong uuwi ngayon. They will break the code. And syempre, wala namang kabayas-bayas. Panalo ang Pilipinas. Nako, Grabe. wala talagang kabayas-bayas pero hello undefeated streak 6-0 para sa Blacklist International dong. Men, gusto ko lang sabihin. Paano ka mananalo RSG MY? Kalaban mo international. Nako, It's not international. It's international. Grabe. Napakahirap man, Jin. Imagine mo, game 1, Kikiam. Kikiam, tsaka Sago. Matilda Airlines. May Sago. sago. Oh. Game number